Yo, what's up guys? Magra-ride sana ako para mag-washing sa ilog, kaso ayan, tingnan yung putik. Kaso ang problema, naiwan kong nakabukas yung aking susi na low bat tuloy, kaya ayun, wala yung battery ko ngayon. Andun siya, charge. Ayan, hindi ko alam kung gaano katagal mag-charge to kasi ngayon lang ako mag-charge ng battery ko ulit. Pasok muna natin yung intro. Pagkatapos ng intro, tapos na siguro mag-charge yan. 3, 2, 1. So yun guys, lalabas tayo para mag-washing sa ilog sa mga favorite na baryo ko. Tingnan nyo naman kung gaano kadungis yung aking bike, kasi isang buwan na atang umuulan dito sa amin tagulan na, tapos medyo makulimlim na naman yung ulap, pero hindi ko na matiis na nakikitang madungis yung motor ko Anong nangyayari sa cam ko? Mukhang pabigay naman natin yung cam ko, yung LCD nya. So ayun, bahala na. Kung bumigay na talaga, kung bibigay na, edi ganun talaga. Babadya, upgrade na raw. So ayun, nilang linggo na rin nagbi-blink yung ano tawag dito, fuel gauge ko, kaya pagas din tayo. Premium 300 6 liters. Okay, 6 liters naman tayo guys. Alright, dito tayo dadaan sa, alam nyo bang sunod-sunod yung kamalasan na dumating sa sa akin ngayong week na to. Yun nga, unang-una magra-ride sana ako, na lubat naman yung battery natin. Buti may nakatago pa tayong charger ng battery doon. Nag-charge lang ako ng mga 1.5 hour, okay na naman. And then ayun, yung flasher ng Ninja ko naman nabali na, yung sa may pinakadulo nya hindi na maayos ng fiber. Tinagkaabalaan ko ba din ni fiber yun, natuluyan na dun sa pinakadulo nya, kaya kailangan na talaga magpalit. Na-disgrasya ng pamangkin ko, I mean nabangga niya ng upuan, ayun, nabali. Tayo sa cementerio. So yung pupuntahan natin guys, isa sa mga paborito kong lugar dito sa amin. Bale, Baryo yon. Ang ganda kasi ng lugar doon tsaka ang tahimik ng lugar na yon. At tsaka time check nga pala, teka, ang alam ko 4 PM na kaso wala tayong sunset ngayon kasi medyo makulimlim, pero ayun, eto tayo. Bale, yung pupuntahan natin is baryo ng best friend ko, si shoutout nga pala kay paring Romnick Garcia, tsaka kay kumareng Michelle, tsaka kay Nico Boy na rin. Shoutout sa inyo. Shoutout din kay
Linson Organista. Hoy sir, ikaw na bahala sa akin pag naging lespo ka. At saka kay Shapot, bilisan mo lumaki para masundan na agad. Okay, shout out sa inyo guys. Ayan, dito yung wow! Dito yung mga ilog-ilog din nyo. Ayan. Alam nyo ba nung high school kami, lagi kaming nagbubulakbol dito eh. Siguro naman nung high school kayo, meron din kayo mga kalokohang ginagawa. Yun kayo yung pinakamasayang stage ng pag-aaral, high school. Lahat ng kalokohan, lahat ng masasayang bagay andun na. Lahat ng pangahasan ng isang bata. Pag nag-college ka na, mag-uumpisa ka nang mag-mature eh. Wala na yung pagiging isip bata mo. Ayan. Grabing sira na ng daan dito ah. Sementadong off-road naman to. Dati naayos na nila to eh. Ayan. Malaking ibon. Ayun. Ano yun? Agila ba yan? Sorry guys, di ako marunong tumingin ng mga ibon eh. Ayun, paikot-ikot na siya. Okay, let's go. Ayan, dito guys yung Barangay Gulap. Merong namimingwit na mga bata doon. No? Yun yung dating tulay na binabaha. Teka, hindi nyo makita masyado yung view dito. May mga namimingwit na mga bata dun. Alright. Nakawala lang yung mga baka dito. Ayan, mga nagtitinda ng pandesal. High-tech yung mga nagtitinda ng pandesal dito eh. Dati naka-bisikleta lang sila, ngayon naka-motor na. Ayan, washing tayo dito sa ilog. Yan si tatay nagwa-washing din, pero mukhang hindi pa siya nakapag-umpisa. Aputik pa yung motor niya eh. So ayan, magsa-set up lang tayo. Alright. Huwag ka matutumba. Alright.
nag-washing. Sila parating pa lang. Nag-washing sila. Ito, dami nag-washing. Ngayon, saan ako dadaan? Kala mo big bike to. Alright. Ayan. Lilibot ko sana kayo guys, kaso umuulan na. Alright, tag-ulan na. Abutin na tayo ng ulan. So hindi ko na kayo may gagala guys, kasi abutin na tayo ng ulan. Ayan. Sarap maggala dito sa probinsya, kaso ngayon kasi panahon ng ulan, kaya di makalabas. Iwas. Woohoo! Ulan na. Gibag palintero sa mga lubak tsaka putik. Ito na ang one way. Pinauna niya ako. Bala kong igala muna sana kayo, kasi abutan na tayo ng ulan eh. So next time na lang guys, igagalo ko kayo dito sa probinsya namin. So ayun guys, nandito na tayo sa may town proper namin. Dito ko na rin siguro tatapusin yung vlog natin. Don't worry guys, next time gagala ko kayo, okay? Salamat sa pagsama sa akin. As always, ride safe tayo lagi. Don't forget to like, comment, and subscribe. So yun lang. Peace!